mga tugangs, good morning, good afternoon, at good evening sa inyong lahat at welcome back to my channel. Ngayon mga tugangs ay pupunta ako ngayon sa Rusi Motors dito sa Naga City kasi may mga subscribers ako nagtatanong about sa price updates ng Rusi Motors. Ngayon, kakatapos ko lang mag-lunch at pupunta na ako dun ngayon para hindi ako abutan ng ulan. So, samahan niyo ako sa pag-check ng mga prices at mga bagong model ng Rusi Motors dito sa Naga City. Andito na ako ngayon sa Rusi Naga. Meron akong mag-assist sa atin, si Ma'am Janine. Yan, si Ma'am Janine ang magsasabi sa inyo ng mga prices about dito sa sa Rusi Naga. Ano po? First of all, siyempre, bago natin ito umpisahan lahat-lahat. Okay. Ano yung usual na requirements na kailangan? Okay. Para makakuha ko pa. Ang basic natin requirements is at least 2 valid IDs, barangay clearance, cedula, and payslip if employed. Okay. Pero if unemployed naman siya, business permit if may business. So kung what if kung wala pong business permit talaga, kasi kumbaga bahay lang sila, ganun, pero may business talaga. Okay. Mag-proceed naman po tayo niyan sa sa RC. So mag-CA naman, confirm tayo ng residency, and then confirm natin kung may business. Ano pong model ito, ma'am? Okay. This one is 250 Sigma. Okay. Okay, ang cash price natin dyan is 89,000. 89,000. Kung installment po ito, ang lowest down payment po natin is 10,000. 10,000? Monthly po natin sa 250 Sigma is 3,495 for 3 years na po yan. For 3 years na. So, ganun pala mga kasya talaga kamura. Yes. Okay. Ito naman po, Titan. Titan 250, sir. Cash price niya is 113,000. 113,000 cash price. Monthly, ma? Installment, if installment naman siya, 10,000 ang down,
Monthly niya is 4,400. Sunod naman po natin is Classic 250, okay? Kasi may dalawa tayo ngayong Classic 250. This one is yung Classic 250 natin na isa. And then may bago tayong release kasi may bago tayong Classic 250 na FI. So dito po muna tayo sa carb type. Sa carb type natin po, 84,000 po ang cash price natin ito. So ang installment natin, lowest down payment is 10,000. Monthly po natin ito ay 3,305. Available colors pala ito, ma'am? Yes Ito lang po. ba yung mga black lang talaga siya? Dito po, ang available natin is black. Pero may mga available colors din naman siya. So may mga Meron ibang naman. ano din siya? Yes po. So dito na tayo sa Classic 250, which is FI na siya. Ano, fuel injected na siya. Ang cash price niya is 94,000. Down payment niya is 10,000. Monthly is 3,685. Next naman po is yung Rapid 150 naman po natin. Ang cash price ng Rapid 150 is 65,000. Ang down payment niya is 7,000. Monthly is 2,595. Ano po? Sunod natin is Flash 150. FI na din siya. Fuel injected na din siya. Ang Flash 150 natin is 72,000 ang cash price. Ang down payment natin is 7,000. Monthly po natin is 3,155. Yung mga binigay ko pong prices, less pa tayong 300. KR sir, KRY 200. So ang cash price po natin ito is 69,000. Monthly po natin is 2,695. Ang down payment po is 10,000 din. Ito naman po, Passion, SC125 Passion. Ang down payment po natin nito is 2,000. Monthly natin is 2,290. Ito naman, this one is Royal. SC125 Royal. Down payment po natin is 2,000. Monthly natin is 2,215. MP100. MP100, sir. Down payment 2,000. Monthly po natin is 1,695. Ito naman, sir, DL150. 5,000 ang down. Monthly niya is 2,080. Neptune naman po natin, ZX125 Neptune. 5,000 ang down, 1,980. Tapos, ang cash price niya po is 46,500. Yung TC125, which is 42,500. Down payment is 2,000. Monthly is 2,015. Ang napapansin ko, ano ito, ma'am? Ano to? Yes, Chariot 175, cargo with roof. Good for business, actually ginagamit ang kumukuha niyan sa mga businessman. Yes, ma'am. How much kaya ito, ma'am? Okay, ito specifically, yung with roof natin is 107,000 cash price. So, yes. Available po siya for installment? Yes po, available din po siya for installment. 10,000 po ang down. Monthly is 1,430. 4,000. Ganda rin ito, ma'am, pang business talaga eh. Yes po. Actually, marami na tayo nakikita niyan. Food court. Ito yung mga sinasabi mo parang may roof. Ito. Parang ganito. Oo. Ito may roof. Iba-iba kasi yung klase nito. Meron tayong passenger. Passenger. Meron tayong passenger which is 112 ang cash price niya. Para siyang cargo at the same time, may upuan lang siya, both may side, upuan lang. sa loob. Eto sir, second hand din naman siya. Tama, second hand. Yes po. Ang requirements ba, ma'am, sa mga second hand, same din? Yes po, same Pero din naman. mas lower than yung down payment. Lower po ang down payment natin with, which pa surplus unit na po tayo, second hand. Maganda talaga pag ano. Pero okay naman, ma'am, kung ako, ma'am, kukuha ng repo, okay na ba naman, kumbaga, advisable din bang kumuha ng repo? Yes po. Dito sa Ross? Yes po, advisable din naman siya, sir. Actually, may mga unit naman tayo na, although second hand na siya, pero yung quality ng engine, tas quality din ng performance ng unit, okay pa naman. Parang bago lang din. Yes po. Halimbawa, ma'am, na kukuha ko, kasi plano ko talaga kumuha nito. Okay. So, halimbawa, ma'am, plano kong kumuha nito, and then nagbigay na ako ng requirements, ilang days ba ang process nito?
Meron tayong 1-day process lang, ano po. So, halimbawa, pumunta kayo sa opisina and complete requirements din naman, papakidlat, RC3C natin yan, ano po. So, kung kaya po within the day, may transact po natin yung unit. So kung, halimbawa, umaga ko inasikaso yung papeles ko, binigay, pwedeng hapon, pwede ko na makuha. Yes po. Basta complete na tayo ang requirements. And with may kasama na tayong co-maker, kaya na rin naman po. So, about pala po sa mga parts, halimbawa, kung may maging problema, so may available parts. Yes po, available naman po lahat ng parts natin yan, sir, sa supplier. So, dito na hindi siya i-repair. Okay. Opo. So, yung mga taga Bicol na walang access mismo sa social media about Rusi, ito na yung chance nyo na makita yung stock ng Rusi. Kasi alam ko marami po kasi talagang gusto bumili ng Rusi, pero walang access ng information. Okay. So that's why andito kami para mag-provide ng information na gano'n. Okay. Ano po? So yun, yung mga subscribers ko na gusto talagang makahanap ng Rusi, dito na sa Naga, punta kayo dito. Ma'am, one more thing, wala ko nakikita. Yung RFI 175. Wala, naubos na sir yung stock natin ngayon kasi halos marami rin yung kumukuha niya. Pero yung other outlets natin, meron pa tayong available na stock. So kung walang available dito sa Naga City ng RFI, May mga outlets naman tayo. 175, pwede naman pala na kumuha sa ibang brand. Basta pumunta lang kayo dito, dalhin nyo lang din yung mga requirements. Yeah. First of all, big shout out kay Sir Nestor, branch manager ng Naga City, for allowing us na makapag-ano dito sa Rusi Naga, makapag-vlog. And then kay Ma'am Janine, Yes, na nagbigay din ng opportunity na ma-interview ko siya at nag-provide ng mga prices sa inyo. So, dito po sa Rusi Naga is, kung hindi nyo pa po alam yung place, ito malapit lang siya dito sa may harap ng Concepcion Pequena Cemetery, di ba? Beside. So, katabi ng SSS. So, yun. So, madali nyo pong mahanap yung Rusi Naga. So, ilalagay na lang natin yung information. Kukunin ko na lang kay Ma'am Janine yung information ng contact. So, in case, tawag na lang kayo kung ano yung mga inquiries. So, yun. Mga tugangs, ma'am, thank you, ma'am. Yes, Thank you very much. Thank you then, sir. Maraming salamat. Sir Nestor, big shoutout po sa inyo. At sa Rusi Naga, sa staff, sobrang babait nila. Tuwan-tuwa sila, may nakita na naman silang kasama sa vlog, kasamahan nila. So, thank you very much. So, at yun, sana nagustuhan yung mga tugangs yung aking video for today na nakapag-provide ako ng information about Rusi motorcycle dito sa Naga City. So, maraming salamat mga tugangs at always remember, God is good all the time. So, ngayon, ang cameraman ko, si Chris, yung kaibigan ko si Chris. So, yung kumpare ko si Chris. So, shoutout din kay Chris, pagiging cameraman for today. Biglaan lang na schedule pero pumayag siyang maging cameraman ko. So, thank you bro. Salamat. Anytime.